na. Damo na akong sorokton. Pizza di sisaris. Manonok at ako. Tao po. Maopay. Maopay. Mga sorokton. Basta mga sorokton. Hindi talaga yung pamagilitan ng mga maopay. Goodvibes. Alamay mo sa mga sorokton. Nagpapansara. Lucina. Lucina. Dalawa. Ay! Alam agad, buti ka pa. Walang bayan. Kanang to sino ba yan? Atid ka na. Asan kaya si Loida? Umuwi ko sa kanila. Ay! Kukur ka ba ng tosino? Salamat. No, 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 no. Dito na makapangutang. Uy! Hindi ka makapangutang. Ano? Parang maharap magpakutang ganun. Kasi parang mapapakutang, hindi ko lang tumita sa laki, hindi ko lang mayaman. Ito, tindaw lang ako nakapanungkot. Uy! May bit-bit lagi. Hindi ko lang maharap magpakutang, hindi ko lang papakutang, hindi ko lang Hindi ka mayaman, nakautang. hindi ko lang sa kwarta. Di ka makapangutang. Ano daw ang Kadto katuhain mo. Di pa utang na talaga katuhain mo. Hagi, Nakain makarang ka? na ako. Saan ka, mayaman ka, kakuripot, namimili ka sa mga salapi. Pwede pagsugat ko tagang mabati. At basta di daw rin magbayad. Gapa! Ikaw ka lumakas. O ano, mahutang ka mahurap ko pa. Ayaw na, may pagkaon na kami. May pagkaon na kami. May kakaunon na kami. Wow, ang ginoan siya daw. So ano man niniyana? Wari lang. So, maupay na, makupay na ako. Diri ka na mautang. Di ka na mautang 2,000. Very na. Nakautang na ako, 10,000. Wow! Very lang 10,000, kundi 10,000. Ay, ano ka okay? Dami to hano. Wala Wala to problema. Oo. Okay. Baka di na ako. So, sige na. Sige. Sukot mo naman ko. Oh, no, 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 no. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko? Sumpa ko Yan, di ka na naiya sa ginawa mong iyan. Pero hindi nationwide napapanood ka. Ganyan. Ngunit ito na naman ako.
Pwede na ako. Ang naugiyaw ako sa loob. Lord. Kuha ka lang mga iska ka. Pangkaw. Puti. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko? Sumpa ko Yan, di ka na naiya sa ginawa mong iyan. Pero hindi nationwide napapanood ka. Ganyan.